pag-aayos ng brace ko. So ngayon, ako ay pauwi na. So ayan. Hindi ako nakakuha ng mga ibang vlogs doon sa loob. Kasi nga, nahihiya ako. And then, hindi ako nakapagsalita doon ng madami. Kasi may-useless lang din yung salita ko doon. Kasi mayroong copyright. Kasi yung TV. Yun. Ayun. Kala ko baliktad yung face mask ko. So ngayon, pauwi na ako. Thank you everyone for watching. So na-adjust na yung ngipin ko and I'm so happy about it. I hope all of you have a nice day! Hi everyone! Ayan! Kumusta po kayong lahat? Ako po ay pawis na kasi kakauwi ko lang galing po doon sa dental appointment ko. So, today is July 17, 2020 and kakatapos lang ng pang 17 months kong adjustment ng braces ko. So, yun. Buti naman nakapunta ako kasi dito sa lugar namin may ano pa kami, yung tinatawag na parang lockdown pa rin. Kumbaga, hindi lahat makakalabas kapag hindi mo araw para lumabas. I mean, yung lugar kasi namin every Friday, Sunday kami pwedeng lumabas, which is Friday ngayon, kaya nakalabas ako. So I hope all of you, everyone, have a nice day. So kamusta po kayong lahat? And today, yun na nga, nanggaling po ako sa dental appointment ko and matutuwa kayo sa itsura ko kasi makikita ninyo na mukha akong madre doon o mukha akong eskimo kasi yung suot ko nakakatawa, but anyway okay lang yon kasi yun ang prevention para syempre sa safety natin about sa COVID-19. So kailangan sumunod na lang sa patakaran. So, wag niyo pong pansinin yung natunog kasi washing machine po yun. Naglalaba po si mama. So, ayun. Quick lang yung video na to. Gusto ko lang mag-update about sa brace ko na yung brace ko ay 17 months na. And I'm so happy. Kitang-kita niyo naman. Ayan. Diba? Ganda. Charot. Ayan. Hindi nyo masyadong kita, pero meron po akong kulay green na brace. Hindi nyo kita. Ayan. So, kita nyo yung pawis ko na tagaktak na. Pakainit, grabe. Ayan yung pawis ko, ayan na. So, nakakatuwa, hindi masakit, wala na pong masakit. Ang ginawa ngayon, adjustment lang, napalit lang ng band and then continuous pa rin yung elastic band ko. Every after 10 hours magpapalit ako ng elastic band dito sa taas, both sides. And then wala nang problema sa pagkain. Sa pagkain okay naman, basta aware ka lang sa mga kinakain. Bawal yung matigas. And sabi ng dentist ko, yung ngipin ko ay ang bilis ng cooperation sa brace ko kasi nga ang ganda at ang bilis ng improvement. So yun. Kumbaga, next time, ito naman ng baba, ipupush front lang. Yung parang maglalagay naman ng panibagong band para maging mas perfect yung alignment. Kasi ngayon, nagpo-focus dito sa app. So, yun. Suot ko na to, Dok.
A few moments later. A few moments later.